Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang na ulo, Diego Bandido! Diego! Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Shout out sa lahat ng mga kabisyo nating nagsa-struggle! Ano ba yung struggle na yan? Padamihan ba tayo ng struggle? Hindi kayo mananalo sa amin. Wala eh. Panis, di ba? Natandaan ka lang kahapon, ang sabi natin, shout out dun sa lahat ng mga kabisyo natin na mahilig mag-compute, di ba? Parang ganon. Tapos napag-usapan natin na kapag ka 25 years old na yung anak ko, meron na siya, ang edad ko ay ganito. Tapos nabasa ko lang yung comment ng isa sa Facebook na, ako nga ganitong edad na, wala pa akong asawa. So kumbaga kanya-kanyang struggle, di ba? So kunyari, ikaw ay nagsa-struggle tungkol sa pera. Ayan, may solusyon na agad-agad, di ba? Pasalamat nga ako kay Buboy. Buboy, pag pupunta ka dito, hulog ka ng langit kay Diego. Parang mas lalong kumikinang yung ulo niya. Papunta na siya parang meron siyang halo. Parang kumikinang talaga siya. Alam mo, ang lahat ng tao talaga mas kumikinang kapag may perang involved. Si Buboy, kumukinang ulo din yan. Oo nga. Patingin! Di ba? So, kanya-kanya po talaga tayo ng struggles in life, di ba? So, may mga nagsastruggle sa age, may mga nagsastruggle sa pera, may nagsastruggle sa kung ano man, love life, di ba? Career, kung ano-ano pa man, di ba? Pero lagi nating tatandaan na malalagpasan din po natin yan. Ano man yung struggles na yan. Correct. Minsan nakala lang natin, parang hindi na nauubos yung luha. Actually, dumadating na nga tayo dun sa point na wala nang luha eh. Yes, yung wala nang mailabas sa sobrang tindi ng pagod mo sa buhay, 'di ba? Pero malalagpasan mo din. Actually, bumibigat siya kasi umaasa tayo doon sa mga tangible things. Diba? Nahahawakan. Umaasa ka doon sa pera, umaasa ka doon pwedeng sa tao. Kung minsan ang solusyon outside diyan, lalo na pagsakit. Ayan, totoo. Diba? Yung mga doktor nagsabi na hindi na namin kaya. Kaya mabigat na mabigat siya. Pero again, if we go beyond, halimbawa, si Lord, pinagkatiwala mo na kay Lord. Correct. Kahit paano gumagaan siya eh. Dapat, hindi ba't ganon? Oo. Kaya nga sabi daw nila, yung mga struggles, yung mga sufferings, yung mga problema, direct link daw natin kay God yan eh. Yes, Kasi kapag ka meron tayong pinagdadaanan, ano bang basic na ginagawa? Biglang madasaling ka? Yung pagdadasal mo, normally kapag ka ikaw ay nasa simbahan, di ba? Hindi ba ang utak mo ang laylay na narating, ano kayang ulam mamaya? Pagkatapos nito, may nagbebenta kayo ng fishball sa labas. May kasama kayang gulaman yung fishball. Nilibig ko kaya itong kasamang ko. Di ba? Ang dami na. Palibasa kasi, probably during that time na nasa nagsisimba ka, kalma yung life mo. Yan, Wala masyadong pinagdadaanan na matindi at malupit. Pero kapag ka may malupit kang pinagdadaanan, kaya ako sinasabing direct link to God. Kasi talagang Lord, talagang may nginig-nginig pa, tsaka may pagpikit-pikit pa, may kunot-kunot pa ng noo habang nagdadasal. Di ba? Yan, totoo yun. Kasi kung minsan hindi natin naalala si Lord pag sa kaligayahan. Yan. Diba? Nagpa-party ka ba? Correct. Nagpa-pray ka ba? Nagpapasalamat ka ba? Lord, salamat dahil dito. Salamat po Lord, may kinakain po kami. O kaya salamat Lord, may pang-inom po kami. Hindi, nalasing ka na bago mo naalala. Saka mo lang naalala si Lord kasi hindi gumagapang ka na pa uwi. Lord, tulungan mo naman ako kung paano ako makakauwi. Pero nung nag-iinom ka, nung masaya ka, nakalimutan mo. Di kaya pag nadisgrasya ka sa kalasingan mo. Ayan, saka ka na lang naglo-Lord, Lord. Lord. Sa hospital ka na. Correct. Di ba? Pero nung time na nag-e-enjoy kayo, tas gumagawa ka pa ng kasalanan habang kayo'y nag-e-enjoy, di ba?
hindi ba't nakakalimutan natin Yes, siya, oo. 'di ba? So sometimes really ito mga pagsubok na dumadating sa ating buhay ay pagpapaalala Tama. na kailangan po nating magdasal, 'di ba? Yung dependence natin sa kanya, dapat lagi nandun. Kasi nawawala tayo dun sa dinidepend natin yung buhay natin, pangangailangan natin. Pag party people, party mode tayo eh. Correct. Ang So pag saya suffering, eh. nakikita natin siya. Tama. Oo. Doon natin na, alam mo kung tutusin, kung matampuhin na si Lord, hindi naman siya matampuhin. Oo. Isipin mo, naalala mo lang siya pag may problema Tama, ka, oh, di ba? Pero pag, napaka-unfair, di ba? correct, pero kapag ka masaya ka, parang hindi siya kasali. Oo. Dito mo makita Oo. talaga ako na-amaze ako doon ko nakita yung grace niya talaga, yung biyaya talaga. Na kahit sa totoo lang, I Di mean, ba? itong sinasabi po namin, ako mismo masasabi kong gawain ko yan na kapag kakalma yung life ko, hindi ako masyadong hindi ako taimtim na pag nagpapasalamat ako, thank you Lord for the provision, ganyan. Pero hindi siya kasing taimtim ng kapag ka meron ako May pinagdadaan na problema ka, problema. Na kung titingnan mo, parang halimbawa, isa kang kaibigan, di ba? Gusto mo ba yun? Pag nagpa-party siya, hindi ka kasali. Nakikita mo lang sa Facebook, ay nag-party na naman siya. Ay nag-enjoy na naman. Ay nag-travel. Ay may victory ganyan, di ba? Oo. Pero kapag ka problemado na sa'yo lumalapit, di ba Yan. nakakatampo as a friend? Oo, diba? Di Sa ba? perspective nating mga tao, nakakatampo. Pero Si Lord, wala siyang ganon. Kung ganun sa komparasyon Correct. natin, ay naku. Ay nako, wala na tayo Bahala ka patutunguhan. Correct. Pero buti na lang, 'di ba? Oo. Ano siya, naiintindihan niya tayo na tayo ay very imperfect. Yan, oo. Ganyan. So again, kung meron kang struggle na pinagdadaanan, always remember that this too shall pass. Yan. Malalagpasan mo din yan and mapaproud ka sa sarili mo Oo. kapag ka isang araw masasabi mo na, ay, hala, na-survive ko pala to with God's Ayan. grace. Thank you, Lord, talaga. Akala ko, may mga times na ganun, di ba? Masasabi mo sa sarili mo, hindi ko to kaya. Akala Ayan. ko, this will be the end of Oo, me. katapusan na to. Katapusan na talaga, di ba? Ito na talaga. Hindi Oh, ayun, teka lang baka sabihin nyo, ang galing-galing namin magsalita. Ay, naku! Kung Magaling alam lang. Magaling lang kami magsalita. Ito mga sinasabi namin, hindi namin na-apply lagi. De, pagdating sa mga pagsubok, mga veterano na po Oo, kami. Like correct ka. ako, tripit na po yung heart attack ko. Tripit heart attack, 'di ba? Pero ikaw, between the two of us, Jex, ikaw nga parang medyo ako nga kung tutusin, praktisado na tayong dalawa pagdating sa problema. Pero pag namomroblema pa rin ako, ramdam ko sa sarili ko na ano pa rin ako nasisindak, gano'n, na parang sa totoo lang dinaanan ko na to, so ba't pa ako nasisindak, ganyan. So it also humbles me. Isa siyang pagpapaalala na hindi ko talaga siya kaya mag-isa. Oo, minsan kasi kapag at dapat ganun din huwag ka masyadong parang mayabang na kaya mo na, 'di ba? Hindi pagpapaalala sa akin na okay, hindi ko nga pala talaga kaya mag-isa. Actually tinanong din ng kahit mga disciples ni Jesus, tinanong din yan sa kanya na unang-una may pinakain siya na 4,000. Oo, Tapos feeding. problema sila another 5,000, magkaiba Oo. kasing event yun Sabi niya, ba't pa kayo hindi niyo pa ba nakita na pinakain natin? Pinakain na natin yung 4,000. So, ba't kayo ngayon natataranta dun sa 5,000, 'di ba? Parang nangyari sa ating buhay na may ginawa na siya sa atin, tapos bakit ka pa mag-worry? Kaya nga Pinakita niya na sa'yo. Sorry na, Lord. ako na mauna. Lord, sorry na po. Lord, patawad. Ang kantang yan ng Lord, patawad para talaga sa ating lahat yan, di ba? Pero totoo, there are times that I catch myself saying na, or parang God reminding me na, di ba nadaanan mo na to? I mean, tas napagtagumpayan mo naman, hindi ka naman, ayos ka naman ngayon, pinatunayan ko naman ilang beses, bakit hindi ka kalma? Di ba? Wala lang, siguro hindi human, just, sorry na Lord, tao lang minsan na talaga di ba? So yun yung sinasabi ko nga kanina, between the two of us, pag nagkakaproblema, kalmado ka na Ako hindi naramdam ko talaga sa sarili ko na pa ako dyan, bago ako mahimasmasan, kumbaga parang, ang initial reaction ko would always be panic. Parang magpapanik ako. Pero pagka initial siya, unang reaction talaga, panic, 'di ba? Tapos pero kapag halimbawa, ininuman ko na ng Coke, 'di ba? Tinira ko na ng 1 kilo ng Samgyup, 'di ba? Sorry na, pasensya na po, inaaliw ko lang yung sarili ko tungkol sa Samgyup kasi sacrifice ko yan ngayon Lenten season, 'di ba? So, yung gano'n, kapag ka nakalma na ako, nakainom na ako, ganyan, saka na ako mag-iisip ng okay, ito. Alam ko ano pala gagawin ko dito. Kalma lang pala, 'di ba? Kasi sa iyo naman, naiintindihan ako personal, makikita ko yung perspective mo na there's too much lives at stake Dalawang maliliit na anak. Yan, di ba? Yung kabadong asawa. Correct, di ba? Ang dami. Totoo. Ang dami nasa plato ko talaga. Kaya, So,
normal lang. Normal lang na mag-ano tayo. Na nagpapanik. And normal na mag-question kay Lord. Correct. It's basically normal. Hindi na Eh, di, tsaka, alam mo, kapag ka nagko-question ka din kasi, interesado ka. Yes, Parang mas nakaka-borkot kapag ka wala ka ng Oo, pake. ayan. Diba? Parang, mas maganda pa yung nagko-question kasi naghahanap ka, you're seeking Yan. for answers. Tama, oo. And when you are seeking for answers, ibig sabihin, gusto mo siyang maging Oo. mas ka-close. Ayan. Diba? And eventually, kaya nga, di ba sabi mo, saka mo na, no? Kasi may tanong ka eh. Oo, parang bakit ito na naman to? Parang biglang pinakita niya may sagot. Nakikita mo, di ba? Correct na. Eh, which sabi, oo nga, nga, no? Teka lang. Okay, kalma. Tapos dapat, alam mo din, kapag ka ang sagot ay galing sa ibang tao, minsan kasi, di ba, ibig sabihin, dinadaan din ni Lord sa Yes, ibang oo. tao yung answers. Gagamit din siya, oo. Gagamit din siya ng people, gagamit siya ng, basta sitwasyon, Kasi hindi ganyan. ka naman direct nakakausapin Hindi ni naman Lord. din eh. Wali siya galing sa Burnay, tapos sasabihin, Iha. Iha. Di ba napagdaanan mo na Ayan, walang ganun. Kasi kapag binarinig ka na ng ganyan, Lalo ka mapapanik. medyo kabahan tayo pag may ganyan tayong narinig. So, sometimes yung sagot pala na hinahanap natin, biglang sasabihin ng ibang tao. Oho. 'Di ba? 'Di ba sabi mo nanonood ka ng The Resident. Oho. Many times dun sa Netflix series na yan sa The Resident na yung mga doktor pag nag-uusap sila, kahit yung usap nila ay normal during lunch break, mabigla nilang makukuha yung sagot mula sa sinabi lang ng isa nilang kaopisina. Ng isang doktor na parang, teka, ano ulit yung sinabi mo? Oo nga, no? Oo nga, no? Tapos Yan. tatakbo sila. Yan. Tapos magtatakbuhan sila kasi alam na yung solusyon. So, ganun din. Maging open din tayo din sa mga ginagamit na signs, mga ginagamit na mga tao ni Lord para makuha natin yung tamang sagot. Pero siguraduhin lang din natin na galing kay Lord yan, ha? Kapag ka ang nakuha mong sign, mananakit ka ng kapwa, Ayan, may sisiraan kang pagkatao. Oo. Ayan, hindi galing kay Lord yan. That's unbecoming of the character of God. Correct. Malalaman Totoo. mo, makikita mo kaagad. Tama, Pero diba? kung minsan ang amazing din, kahit sabihin natin mga masasamang tao, nagagamit ni Lord for para matauhan ka. Yung learnings, no? O yung learnings. Pati nga Amazing eh. bad things that happen in our lives eh. Oo. Di ba? Isa na lang sa example siguro, yung sa cross. Oo. Yung isang kriminal, humingi ng sorry kay Lord. Di ba? Correct. Naging example siya na tayong mga makasalanan, pag gumingi tayo ng sorry kay Lord, tanggapin siya as Lord and Savior, salvation is andyan. Correct, nandiyan, 'di ba? Oo, Pero criminal kung yun, ha? pero kung titingnan mo, 'di ba, ang sama niya, Oo. ang sama ng ginawa niya, Oo. 'di ba? Ang sama na nangyari, 'di ba? Ano yung sinabi ko ng 3 beses? Ang sama, 'di ba? Oo. So parang ngayon na shout out natin lahat na may mga struggles, 'di ba? Ang sama ng sitwasyon mo ngayon eh, totoo. Pero minsan ginagamit yung mga masasamang sitwasyon na yan for the good. Actually, pero very ironic kung minsan niya, yung mga tinawag ni Lord from Abraham na manginginom. Ayun na nga. Diba, lahat, si Moses na murderer. Correct, di ba? Tama ba? Parang nung time na si Moses, pinakitaan siya ng burning flame, kaka-murder niya lang ng somebody, di ba? Oh, kaya tumakas siya eh. Tumakas siya from Egypt, correct. from a prince. Tama. Pumunta siya sa kawalan. Yan, kasi dahil may nga, pinatay siya. meron siyang pinatay, may tinatakasan. Pero tingnan mo, ang tinatawag niya yung mga ganon. Oo. Tax collector, Ayan, di ba? Si David na lang. Oh. Pinapatay niya yung yung asawa ng ginamit ni Bathsheba, yung ginawa, binuntis niya. Basta sa madaling salita, Oo. alam mo sa Bible, ang daming masasamang ugali. Sa Oo. totoo, na parang sabi ko, parang masasama ng tao dati. Na parang feeling ko, may mga times ako na parang feeling ko, parang mas mababait pa minsan yung mga pag hinimay, yung mga ginagawa nila, di ba? Grabe talaga. Grabe, medyo intense. Imagine mo yung mga asawa ng tatay mo, Oo, papakialaman correct, mo, di ba? kapatid mo. Mga ganon. Ano ba yun? Nakakaloka, pero minsan sila pala yung ginagamit. Yes, oh. 'Di ba? So, whatever it is, kung ano man yung sitwasyon na medyo masama, isipin mo na lang, ang dulot-dulo din naman ito is for the good. Oo. 'Di ba? Na merong magandang kahinatnan ito. Kasi yung lesson na pinagdadaanan mong masama, yun yung balang araw gagawin mong mag-witness ka. Correct. Testimony. Na ito yung ginawa ni Lord sa amin. Yes, correct. At lagi naman ganun, 'di ba, Jex? Kunyari, syempre, ano ba tayo ngayon? March na. May mga iba na ngayon pa lamang buwan na to. Ngayong buwan na to kasi magpipivot na sila sa June na opening of classes. So, merong mga March na nagagraduate na. At kapag
graduation ceremonies, lagi nating pinapakinggan ang isang resource speaker o kaya commencement speaker. Tama. Wala pa ako narinig na commencement speaker na maganda na yung buhay niya mula pagkabata hanggang pagtanda. Kasi kung maganda ang buhay niya at wala siyang pinagdaanan, hindi yan kukunin. Tama. Di ba? Pero sino yung kinuha? Yung nagbulakbol, tapos ngayon may-ari na ng kumpanya. Tama. 'Di ba? Yung nawalan ng mga magulang na naging dahilan para magpursigi siya, Yes. 'di ba? Yung mga ganon. So, yun yung sinasabi ni Jeg, sinasabi natin na ito yung mga storya ng ito na mga masama, na mga struggles natin would actually be, 'di ba? Testimony natin Yes. pagdating ng araw para mag-inspire ng ibang tao, Tama. 'di ba? So, kung ano man yung struggle na yan, hold on. Correct. 'Di ba? Keep the faith. Tama. Padayon lang. Yan, ka-faith lang. Yan, ika nga. ka-faith lang, malalagpasan mo rin yan. Tama. Okidoki. Sa mga kabisyo, hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang na ulo, Diego At Bandito. akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!